Pumalo na sa kabuang 72,943 pamilya o 316,804 na individual ang apektado ng matinding pag-uulan na dulot ng pinagsamang epekto ng habagat, bagyong Krising, Dante at Emong. Batay sa datos ng Office of Civil Defense o OCD Bicol alauna ng hapon ngayong araw, July 24, 28,396 na pamilya o 140,780 na individual mula sa 54 na barangay sa Albay ang apektado ng maulang panahon. 11 families o 52 individuals ang nasa loob ng evacuation centers, habang 231 na pamilya naman o 386 individuals ang nakikisilong ngayon sa labas ng evacuation centers. Sa Camarines Sur, 25,548 na pamilya o 96,964 na individual mula sa 77 barangays ang naiulat ding apektado. 87 families o 309 individuals ang nakikisilong ngayon sa evacuation centers, habang 3 pamilya o 14 na individual ang nakikisilong naman sa labas ng evacuation centers. Sa Naga City, 1 pamilya o 2 individual lamang mula sa isang barangay ang apektado ng matinding pag-uulan. Sa Camarines Norte, 6,225 na pamilya o 31,125 na individual mula sa 35 na barangay ang naitalang apektado. Wala namang inilikas. 6,084 na pamilya o 29,643 na individual ang naapektuhan mula naman sa 55 na mga barangay sa lalawigan ng Catanduanes. Wala pa naman doon na naitalang evacuee sa loob at labas ng evacuation centers. Sa lalawigan ng Sorsogon, 5,626 na pamilya o 13,500 individuals ang apektado mula sa 50 barangay, habang sa Masbate, 1,063 pamilya o nasa 4,790 na individual mula sa 16 na barangay sa lalawigan ang naiulat na apektado. 54 na pamilya o 194 na mga individual mula rito ang pansamantalang nakikisilong sa evacuation centers, habang 43 families o 155 individuals ang naitalang nakikisilong sa labas ng evacuation centers. 34 na barangay naman mula sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur, Albay at Masbate ang nakapagtala ng pagbabaha. Dahil dito, may mga unpassable at hindi naman pwedeng daanan na spillway dahil sa pagbaha at pagguho ng lupa, tulad sa barangay Luluwasan sa Balatan, Camarines Sur, lungsod ng Iriga at bayan ng Nabua sa parehong lalawigan. Nakapagtala rin ng OCD Bicol ng 10,953,868 pesos and 30 centavos na halaga ng pinsala sa agrikultura sa Catanduanes, Masbate at Camarines Sur. Kaugnay nito, patuloy pa rin pinag-iingat ang publiko sa mga posibleng peligro na dala ng mga naturang bagyo at ng habagat. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.